Kamusta mga kamay? Tara, drawing ulit tayo. Sa video natin ngayon, ituturo ko kung paano mag-drawing ng grainy na skin tone. Madalas na ginagawa to sa mga dark tone or yung mga dark na style ng portrait. Pero pwede din naman to sa light na skin tone. Kailangan lang natin ng control sa pagdiin ng lapis. Karamihan sa atin ay smooth na skin tone ang gustong matutunan. Meron din naman na gusto yung ganitong style. At yan yung gagawin natin ngayon. Pero kung bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-hit yung notification bell para lagi kang updated sa mga ganitong art tutorials. Simulan na natin. Maglagay lang tayo ng charcoal gamit ang flat brush. Naturo ko na to sa inyo sa ibang video kaya alam nyo na to. Bali example lang to ng isang muka. Skin tone naman yung topic natin, kaya kahit wala munang details. So, ito yung magiging base tone natin. Kailangan meron munang shading gamit ang charcoal. Wag natin kakalimutan na magpahid muna sa scratch paper bago sa drawing. Mahalagang paalala yan mga kamay. So, ayan, tapusin lang natin. Ito, simulan na natin gumawa ng grainy na skin tone. HB pencil yung gagamitin ko dahil hindi ito masyadong nalalayo sa base tone na nilagay natin. Pansinin nyo yung galaw ng lapis mga kamay. Medyo pa circular motion yung ginagawa ko para mas maging pino yung rendering. Huwag dapat pa iba-iba ng direksyon. Ayan, bilisan natin ng konti yung video para hindi kayo mainip. Ganyan lang kasimple mga kamay. Charcoal muna tapos patong ng graphite. Pure rendering dapat para ma-achieve natin yung ganitong texture. Pag in-smudge kasi natin to, magiging smooth ito at mawawala yung grain effect. Oo nga pala mga kamay, Canson sketchpad yung gamit ko. Ito din yung perfect na papel para sa ganitong style dahil sa texture niya. Pwede din naman yung vellum at iba pang papel. Pero para sa akin, ito yung pinakabagay dito. At ito, gamit naman tayo ng 2B para sa mas dark na shading. Rendering pa rin tayo mga kamay. Lagyan lang natin kung saan pa dapat i-dark. Depende na yan sa mga reference natin. Huwag masyadong madiin yung pag-render natin. At huwag din naman na sobrang gaan. Yung sakto lang.
Sa medyo dulo ng lapis tayo humawak para mas makontrol natin. Ayan, karamihan naman ng portrait na nagawa ko, ginamitan ko ng ganitong technique. Para kasing mas mataas yung quality ng isang portrait pag ganito kapino yung shading. At yung detalye. Sa mga susunod na tutorial natin, ituturo ko naman kung paano yung skin tone na may pores, yung may mga wrinkles, at yung may mga bigote at balbas. Dahil ito yung madalas na problema natin pag nagko-commission tayo. So ganyan lang mga kamay, kung gusto mong mag-explore tungkol sa iba't ibang style at technique sa pagpo-portrait, baka isa na rin tong paraan na to na pwede mong subukan. Tulad nga ng lagi kong sinasabi, maging gutom ka lagi sa mga bagong kaalaman para alam mo na agad yung mga gagawin mo kahit anong sitwasyon ang dumating sa'yo pagdating sa art. Walang mahirap at hindi kaya sa taong napasma nakaka-practice. So yun lang mga kamay, sana may natutunan kayo. At i-comment nyo lang sa ibaba kung ano pa yung mga gusto nyong matutunan. Salamat sa panonood mga kamay. Kita-kita tayo sa next video. At shoutout nga pala sa mga solid kamay dyan at mga ka-eskwela ko sa Sining Eskwela.